Ito yung YouTube channel ko, Boy Ungas. At sana masuportahan nyo ako para makalaro ako sa Battle of YouTuber. Yun talaga yung pangarap ko, mga Ungas, na makalaro sa Battle of YouTuber. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. At ngayong araw mga idol ay counting update lang po patungkol sa The Battle of YouTuber dahil kumpirmado na po ang laban ng ating idol na si Boy Ungas. And now, the officially member of The Battle of YouTuber, the athletes of The Battle of YouTuber. At ito ay walang iba kundi si Boy Ungas. Kaya sa tagal ng ating pag-aantay mga idol ay officially athletes na po ng The Battle of YouTuber ang ating idol na si Boy Ungas. Kaya sa mga nagtatanong dyan, sino kaya ang makakalaban ng ating idol? Well, narito lang ang mga iilang posibleng makakalaban ng ating idol. Isa na dito mga idol ang ating idol na si Boy Tapang. Lalo na't napakainit nila ngayon sa social media mga idol dahil kinaabangan talaga ang dalawa sa The Battle of YouTuber. At kung hindi man si Boy Tapang ang itatapat sa ating idol na si Boy Ungas, ay pwede dito naman ang maangas pagdating sa YouTube sensation. Walang iba kundi ang ating idol, Billy Jack Sanchez. Kaya kung sakasakali mga idol mangyari nga ang kinaabangan ng lahat, ay talagang tiyak kong kaaabangan din ito ng napakaraming manonood at taga-suporta. And now, binabati ko po ang ating idol na si Boy Ungas dahil sa wakas, isa na siya sa athletes ng The Battle of YouTuber. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang dalawang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!